So hello there guys. Um, I will teach you how to download a my digital TV. So ito po yung kanyang logo and po yung may digital TV. So na-install ko na po siya pero ituro pa rin po sa inyo kung paano po ito install. Punta po ay sa Play Store. Tapos punta po ay dito search button. Type nyo lang po yung may DTV dongle. Yun po, lalabas na po siya. So, may makikita po ay ditong install button. Wait lang po para makita nyo po. Saglit lang. I-install ko po ulit sa inyo para makita nyo kung paano i-download. So, ayan po, installing po muna siya. Kasi i-re-download po natin. Wait lang po. So guys, para saan ba itong digital TV na to? Ito po ay para po dun sa may mga OTG na cellphone na may gamit po nung may DTV dongle po. Tapos ito rin po ay ginagamit sa panonood. Pero ang sabi po dito sa description ay kailangan daw po yung may phone DTV dongle po ay may kaayanan na may OTG po yung cellphone. So, hindi nyo po siya magagamit pagka wala po ito. So, ito rin po siya sa Wear OS by Google. So, sa mga watch po, pwede rin po siya. As, ito po kung paano po siya i-download guys. Pindutin nyo na po yung install. Ngayon na po, lalabas na po siya. As, waiting for download. Ayan po. Ngayon, installing na po. So, ito po yung mga pictures niya. Pagkaunang bukas niyo po, ayan po makikita niya. Ayan. Ayan, may instruction. Kasi ito. So, wait. Again. Bubuksan natin yan. Ayan po. Saglit lang yung downloading. $10 MB, 10 megabytes lang pala to. 500k downloads already. So, open. Yan. Swipe nyo lang po. Ayan. Watch TV anytime, anywhere swipe. Tapos, ayan po. Tapos, pindutin nyo po yung go. Ganun pa. Ito pa yung screen overlay detection. To change this permission setting, you first have to turn off screen overlay. Open settings. Bagal yan. Wait lang. Huy. Ba't na-wifi pa ako? Bagal. Bilis ko nga yung patay man natin yung wifi. So ito pong pinapakita po sa inyo ay iset na po natin siya para sa next demonstration kung paano po siya gamitin. Tapin nyo dito si masa na? Wala naman na. Yun. I-allow lang po natin siya. Allow.
ilang beses na mag-error. Yan. So, next tutorial po natin kung paano po tayo mag-search ng channel gamit pa yung DTV antenna. Goodbye. Peace out.